Everyone, welcome to my channel, Bisaya made in Washington. I have this channel about workouts, dancing. So I hope you enjoy. Sometimes I do my daily tasks like cleaning my house, a daily routine. And I hope to subscribe and hit like. Bisaya made in Washington. Bye! Nag-live na lang. Ay! Namisik sa kong liog. Sakit ba, uy? Pero kaya nagkuan mo ko, nagsana. Nagbali. Sakit ba, uy? Mamisik na sa itong liog. Umuang kita ni chikini nila. Okay! Yabag lang. Magkuanta. Magtinuwa. Kaya katirin, magluto ko. Kinuha day isda. Pulag sigkal o baboy. Nagkamunggay tinuwa. Puting mahalas kamunggay. Dinan ako daghan kay ang sabaw dong, no? Da. Kuan ang isda mo tikaan. Yan tinuwa na ko kung paano. Kani. Yan, limpyo naman ni. Para budol pa. Luto. Kuha na siya. Pagpika ko dahil. Ipiskan pa dyan ko sa kuan. Ang gagmay lang kaya kung yung kinuha. Ang dagko. Sa mani ka naman. Tinibuot baan? O ako ni putulo ng isda. Sige pa. Kanang, pagkira ba dito ng mga habulan at mga kutsilyo? Tululay, tuwaon ay. Ito to kanang bukuan mo. Kanang ganing tuwaon na to ba? Nabasakay ko. Ipalit ko sa iyong upuan. Kaming ko. Luto na daan yung ipalit? Tingali o kibaw. Ay, makahilak mo sa taan eh. Hi Victoria, come and eat here. We are cooking something. Makahilak ka ni sibuyas. Ya. Ay. Ya. Ito nang kuan sibuyas. Ya, sibuyas dabong na nasag. Ini. Paano ko tumoy? My house, I'm in my house. Ya. Ya, yung unang dito na ko sa kuan. Kanang dito na ko sa kangkong. Awit ini to. Dito na. Tara. Kuan ko na kangkong dum. Ya. Tara kung kuan na. Inong una, ang kuan na yung una na siya. Kana siya tinuwang isda. Kini min tikaan isda. Ya. Pagkapiskan ang tabunan.
Yan, napag ini puso. Dara ang puso na mo ah. Na, puso ni Brown kay ano. Ni Brown ang puso. Kay nalaya naman ang kaning tawag ani. Ang yang mukay. Nalaya. So, pag abot ka na ko, well, green pa. Kaya ko sa ka-green ha. Green pa na siya. Pag andam ko sa among kuan, lamisa. Para budol pipe mo. Ano na among lamisa. Anak, among lamisa para budol pipe. Kita pa ko hapin. Dapat ako hapin ani dong. Na, wala na no. Magkuhan pa ko. Ini? Ini hapinan kay magbudol pipe yun. May nang andahon, mabaw. Ang lamisa ikay maguling. Sa atong budol pipe. Na. Yan, daman ako dahon. Gimog lumpia. Yang lumpia ay shrimp lumpia. Shrimp. Shrimp lumpia. Okay. Daun saging. Daun saging. Maghapya tas dahon. Kim ang dahon. Imo man ako anan na kanang pinat. Hawon? Oo. Na kan. Ipastara na ako ay. Oh. Muna ko ay busy. Lagi. Ay, wala. Sabi mo na ako. Butas iro. Sini pa ito. Dirag ka na. Oh, Okay. Dirag. Si Aaron, akong body. Sayo kay Andam na siya. Pinanggi. Amo ni i-celebrate lang na tudaan. Mag-advance mi unya birthday sag ni Manny. Yan na nami cake. Na mga gwapo kaya akong mga kuan bali-bali. Dapat naghimo sa lumpia. Na, ang akong isda ron na unsa na liron. Agoy. Ngayon lang ako eh. Pero akong inunan ah. Nag-aso-aso. Naidahon. Iputos sa dahon saging. Da. Pantinuwa, tanong ito. Nagbukal na ba? Pakas na rin lini. Day, Bijel. Hap. Nag-ready na ko sa kung kuan day. Box day. Na, kaya mukat mi diri. Tahan kayo, kapilaphanan oh. Mag-multitasking. Mag-multitasking ta kay uy katabang. Da. Delicate man i-delicate. Delicates. Yung washing sa ta. Ani. Nakakuan ma'am. Para unsa? Oh. Para unsa tinuwa na. Bukal na? Okay. Doon na pulos puti. Ini pulos puti. Da. Gamay lang yun eh. Small, medium, normal, white, hot. Okay. Ay, galing. Hello, gusto makapalit ko ba ng dating Japanese na kuan nakalimot ka? Pag-ibig? Oo. Kaya di kaya rin. Ulam ni. Unsa? Nakay unsa? Yeah. Unsa daw? Katong Japanese na may Unsa man? Palit ka? dili lami ko lang. Wala pa si. I can get some if you want. No, it's okay.
No, it's fine. Limpyo naman yung no. Tilapia dun no. Oh, malimpi naman na. Ano yun? Tunuan na mo? Tunuan. Okay. Hindi sa lutin no. Hindi sa man. Wala inagugot, tunod po. Inviting. Salamat for inviting. Kalitang. Ang puso. Kalitang. Ang puso? Abi na pag nalugaw niya itong puso. Hoy! Okay na din yan ang puso. Pag muna na ako, Rick. Ang kuan. Wala nila. Litrapuhin nga ito nung ang kuan. Oo, ini oh. Kaya trapuhin dong. Wala pa na po. Ang tagwan is na. Kita kayo ba? Okay naman na yung angko. Karong nga, pag-isi. Lagi. Karong yung pagkaon na to. Ang ganang tilawan. Lami inigutam. Ang puso brown. Brown, lagi na. Nalaya. Di kayo sa Pilipinas, nalaya ang puso. Na puso. Ako ano na siya. Ito naman ang Oh. tilawan na. Okay. Laban. Na. Nalaya. Ay, karon pa na mong gilot. Kalukan ko nun. Ha? Nilagong. Pero murag. Kalibangan yung ate. Na-taste na ko ang kuan. Na, nagbukal na ay. Kasi nga lang. Na-taste na ko ang dahon. Okay. Lolo din akong isda. Na, kuan dong. Atong timplada ani dong. Sa nga dahon. Okay, kapauli mo na yung dahon. O ya, magkuan tagte. Dili ta ano. Ang sama. Dili na tulo ayahan no. Di lang eh. Ang Ang kaya di lang na tulo ya. Loy ayahan. natin tali na. Ya, uy. Para naman sa manok tingali. Pwede naman sir. Ang taste Na ang kuan ang isda na luto na. Ako ano lang tilapia. Oo. Anak na nato prito. Ang sabihin na nato. Pritohon, oh. Ayaw, oh. coconut milk. Okay. Di pa ang manimig mo. Palsig siya ang sigang suga. Okay. Asinan tadi. Okay. Asinan pa na ako ha. Okay. Tara. Tako kayong tilapia. Kanang sa ako tangan ako kukunat. Bisi kay si Iron oh. Ay kay dong pagka trapo dong. Si Andro na to. Oh, ay sa gilang. Maghagpat ko sa kamunggay dong. Ha? Kung sa asam na may sagol. Sa itinuwa. Sa tinawa, okay. Oh. Okay. Sige, tagay ko ka ng planggana eh. Karon to anak kay gila ay siya. Okay. Ikuan ko, maghagpat ko sa kamunggay. Magkawaman ko kamunggay. Guroy. Planggana ang sudlan sa kamunggay. Ako yung tanaw aning ko ano. Oh, niya magluto pa kita sa lumpia. Hapit na alas 8. Sige. Okay na. Okay na kanang kuan. Nang may gamay yung kaliro mo lutuan sa lumpia kanang lom-lom ba dong ba? Unsa man kay ni ma'am? Haman. Ako sa nang gisalunsag Gisalon sa unsa man? Gisalon para atong munggusan. Magmunggos pa ta? Di na eh. Di na eh. Okay. Kung ano lugi mong luto ang kaparil na. Pila na dong. Tambok mag-uwi na limong mata. Enjoy guys, every time. And that mo Pokemon. Thank you, Ate. Dong. Pila ang $54, 54 pesos ang kuan. Ang $1. Pagpat Mom, these all look retired. duha pa gyud kabuk ang gidana. Dag kamo kuan. Dong, Wala lang. Sa parang kung nag-bite asa to, ay nakalimut ka. Duha pa gyud ka silhig ang gida. Kaya where before you got, huh? Gidublin mo og silhig. There's
it's like teeth, missing teeth. It's like your teeth. You don't have your. Pustiso. Yeah. Ligring bata. Kamu dong melimpyo mo sa inyong... Oh, absolutely. I don't let Andrew eat on the couch. Oh, yeah? Yeah. Asa man dyan? $400. And our carpet. Remember the carpet we had in the same Dapat dahon nga rin ko. Agbari ka nga rin. Walang kagit na to. Mga sila. Ang agi, ako may malimpyo sa una. You saw that picture I showed you, right? Kaya It limpyo looks eh. like that all the time. Di mo nang pinot. Di mo nang mungkuan. Here you go. Merry Christmas. Okay, di ba ka gini? Pag umuwad ang kamunggay. Pa. Tama na rin ka dong. Mag-independent. Well, girls don't like the dirty apartment. I don't know. So, kung nagdi ka, organized na ka? Pwede na ka magkatawa doon? No, not yet. I'm planning on traveling for work in a couple years. Wouldn't really be healthy for a relationship. Yeah. Hindi na ganahan dong biyaan. Like, Sorry dong. Okay, dude, money you shed? Dako mo din. Kaya na ilang nang kinuha dong ha. Ang kamunggay, pamahaman. Hey, probably good. Ako kasabaan kung tatay sa una kay dugay kay kung magkuan sa kamunggay. Oo kay maghagpat kay dugay kay ako mang yung pinuhon. Ani kamunggay man si Siri. Ay dong. Kasi kawag bina ko maday. Ini kamera akong magdugas mo ba? Oh di kami da. Sa una ako no. Ingnan di ka palitan di ka gradong sa Walmart. Walmart, Victoria's Secret. Kamu usag ni. Bisa kita Walmart kay pull apart. Kami ni. Dapat din mga kuan. Nah, you're the beauty queen, man. It's gotta be you. Ikaw, wapo kaya akong mugil sa nagpat. Okay lang ako, ma. Di ba misa? Pinay! Ito ka, oy! Wala may hapit man! Hindi na! Wala! Wala? Okay. Kira? Kira? Nasina na ako? Nasina na ako? Oh, isa lang. Nakita ako. Tapi nga, kasi ka ba ni? You guys need a shield? Mag-helmet na lang. No, mag-helmet. No, nagpabuha na si Mate. Lagi mo tagpuan eh. Lumpia. Dito. Manay, nayan ta na ni. Ah, gimana yung timplahan? Okay. Magtulas ko si mong timplada dong eh. Ya. Yan ito na. Sibuyas pag yun. Kaya ako. Ya. Paano magkuhan sa lumpia? O, ato na lang na ah. Yan na nato ng tiya. O, diri. May panili lang dong. O, ako na natuon sa... Na, yun ang unan. Ang unan. Yan na lang. Ay, katong usaman. Isa. Kailangan mo. Kali isulti sa mga sarip. Kung saan man nini mo. O, ano, isod na lang ng kuhan ka na. Kini kaulong na ito. Kini na itong kaong. Kini isang lumpia. Napinag ko eh. Okay lang naman. Unity eh. Unity. Yes, chef. Na. Pagsumo niyo lang. Magtuo na ha. Naharap na ng tika. Pagiskan ka. Hala! Pagitan ka ng tabong lang kay. Nga ba? Kinaya mo. Ya lang! No. You don't want to pressure. Wag, gagawin ka. Uy, hindi ako. Papiskan ganito na. Wa na. Tara, kuhan na namin. Naghana eh. Sakto na eh. Una? Ilang labay. Ma, sige na mo. Oh, ikan ko lang suglanan. Okay. Kay gami. Lagi ikan ko lang suglanan dong. Anang
Kuha dong. Pahinayin na lang naman. Oh. Yung Wala. Lunod na ta. Kung sa may mga rin sugod diri, lumpia. Dahil, luto na. Ngayon mo na yun, lulunguran daw eh. Namin itong Na, siyaro. Kaya isda na mo, oh. Yan, napagidiri. Napaw na ni dong? No? napaong na. Oo. Kanina lang. Ano lang? Yeah. Pag, aming tinunuan. O, Kung ari, tinunuan ta na or kana na lang prito. kaya ng prito? Ikaw. Prito, kay madaot og tunuan. Dili ra madaot. O, sige. Ano lang eh. Yang kanon, luto na. Oh, okay pa. Ito na. After na ng lumpia. O, sige, after na. O, para mausa. Kuhaan lang dahil ni. Kuhaan naman ni. Kuhaan lang na eh. Ito na ni, apilan ni sa atong kuhaan. Ni. Apil sa atong, sana? Parang, oh. Your head chef? I don't know. We're just buying for Nani, bahala. Kini, ato na ni display eh. Display ko na ni. Lahat mag-now? Alitan, gilainan si. Kayo, gasi! Mabasa ang kanon! Uy, nagmata na di akong bibi, uy. Na akong bibi, ato na yung pasig mo balik ni, darang kap among puso nga, nalaya yung taon. Ha? Puso man na? Diyan? Is it bad? That's not rice? Rice. I mean rice. Di mo ko kasabot sa Inglesan ni Andrew? Kung tingnan nga, ananang. Kanay, ay kay... Si Ima, pariyo na to kay hapit na. Oh. Yeah. Isa naman oras na nila. Kung ana, alas 8 na hapit, 7:56. Sige, pag-goodbye lang ko sa dong. Yang akong chef ko. Have a beautiful time. Inya, don't forget to subscribe. And hit like. Bisaya in Washington. Comment and subscribe. And hit like. Bisaya in Washington. Bisaya in Washington. Is that the name of your channel? Yeah. Ah. Anak ko. Hi, Dana. Your Aunt Dana is watching. There's Aaron cooking some fish. And Conchita couple. Mami Ada Nimo is watching. Ate Bidoya. Oh, Ate Bidoya is one of your dead father in the Philippines. Mr. Bidoya. Si Mami Hayla Nimo. Si Ma'am Elma. Si Ma'am Elma sa kuan na kan Andrew. Si Ma'am Eileen Opos. Si Ma'am Sara kan Andrew. Tugay pa naman. Anong kapoy magsikan? Ayaw sa. Dili mo na ko kunan. Dili na ko kunan pera makita. Tara. Kana ko tubig kamay. Kaya kayo. Wala pista. Chicharon. Yato na chicharon daan. Oo na siya. Chicharon. Chicharon. Kaya kinaon. Chicharon. Isda. Ito ko na yung isda. Oh,
Say bye. Isda. Mag-good fight na may karoon. Good fight. Mga pagkaon, isda, lumpia, chicharon, chicken wings. Napainom una na tumoy katong tuan, bone. Nga. Pwede. Isda, pinunan. May mga puso. Sige na ang puso. O naikaon. Happy birthday, Manny! Happy birthday, Mary! Happy birthday! I hope you enjoy your birthday. We have good fight. Love you, son. Love you, man. Mauna ta. Salamat, Ginoo, sa among pagkaon karon. Bisini among pagkaon nga mahimong healthy among panglawas ug among soul to make our body and soul healthy. I ask this, and we ask this in the name of Jesus Christ. Amen. Thank you. Happy birthday, Manny. Ang gi-advance kong ang birthday ni Manny. Hindi ba kami na rin gusto mo? Ang bukno man? Ako ba ako naman? Ano lang, gawal lang. Ano? Beef or rocky? Ano? Because ano kay kunang yung fruits. Dessert? Yeah, mabili yun na. You eat first the dessert. No, you eat first the fruits, not dessert. Almost there. Ano siya? Almost there. Okay. Okay, nagpunta ang palitan kayo. Ano ito? Palitan ko kayo. Ang palitan. Palitan ko kayo. Nag-glue ito sa ilong. Okay. Ay, ay, kahoy? Ito kaayo. Yeah, ako. Kuhanin mo yung kulanan. Beans right now. Hi! You can sit there. Hello, Manny! Hi lang ka! Hi lang ka! Hi! Wala naman makakikog. Tapos na nakalino ko na doon. Dito lang na doon. Kaya mo, itan lang ako kung hindi ako ang ticket. Dito lang. Lang mo na. Ang yun siya. Nakakilog ako. Kumaw ka ba magkaon-kaon di ay? Wala ko i-imbita. Ang lord, tawag. Uy, yan. Amerikano man. Oh, kaon siya yan ka. Pakaunan ka na ako ka ng... Kana? Kanang... Nabot yung mga po. Picture rin na natin sila. Wala sila mga picture. Dito, sorry daw. Kaon ka! Ang gawaw. Wala ko pala. Okay lang. O, natuwag. Anak, sige. Tay, panahon kay. Okay. Pwede pa kaon te. Ako yung overtime. Kamu kagkaya ka. Oh, tumay. Tumay. Kanino pag-flang eh. So that's fine? Ba't ko naman ako magkaon ng flang? Kamu ka? Pero pang pag-di ba ka? Saya pa. Pero pag di ka nang... Magkaon ng t-shirt ka, ba? Di ka na ba? Hindi ka naman ang sagot. Tanang, nakakana ako rin. Oh, sige na sa bawo. Ikaw na sa bawo? Magluto ko nga dito. Ikaw lang. Bila. Lumili sa kasi Hindi ka kayo magluto. Ano? Kailangan naman kayo. Mga babae na ito. Dito ba? Mga magluto sa kailangan magluto. Mga babae, hindi ka magluto. Ay. Parang yan na. Wala. Magkano ba? Kasi ito. Hindi ba kayo magluto? Sige na. Ang doon ako pagkaunti, di ba? Ang maluto. Hindi si ate pa. Ang ano, maraming mag-away. Dog and honor. Kapag naman siya, ay pagkasahin, alas na ganyan. Kung gagawin lang, nagkali lakas. Lagi, paano hindi ka alsa? Sige na, sige na. Yung nga, di ko, Mark, ay. Ano na, mag-away. Siblings? Ito mahmud. Hindi siya magbuwang. Yeah. Minsan na sabot, magkiring-iro. Bakit na? Ano sa akin, hindi na pagkaon. Ito ba? Kapag ko lang na. Pagkaon na yun. Pagkaon ka ni gugawa. Ano nila?
Hindi mo ko naway. Ay! Manggap ako, manggap! Paging kayo eh. Mga kanin! Oo. Sige! Ikaw naman tao ka ng buhok. Ano? Kanina ka sa live. Kinabugod ka. Ano ka pag mag-showing no? Ngayon, taginanonan diya. Si Aki natukaan. Kaya palit yung coke na yun. Yes. Pagin mo inom. Di ba mga ko? Ako masabi lang. Sorry, natukaan ang tayo. Ang yan sila. I prefer with whiskey but also. Ay pag naglakad ko auntie, mapalitan ka. Ito. Ako handa. Ako kliyente bakit? Ay siya Aki. Ay ka na ikualis na ako. Hindi siya nga. So sa labas na ako. Maghintay ko sa labas ka na kasi. Tinugutom na ako. Tagalog ba siya? Gusto ka rin? Ako hindi. Kaya kumakot ako mauman. Kasi hindi ko siya lupa-lupa. Wala mga ako malupa-lupa. Hindi na bukog ay ani. Ang ulang magmumukhaon. Ang tuwa ato. Bukog ka na bukog ka. Nay na. Yeah, intimate. Ganda. Nagawag ka ba dito? Sima, at least right now that your show is authentic. Kasi mo muli ko. Natukan. Nabukog kayo matukin na to. Nabukog. Okay? Gusto niyo yung I'm gonna do the essential to do it. practice ma'am. Ang mga tao din, maging mo. Oo, no? Thank you po. Kung Hi Jessica, thank you for watching. hindi naman kamukha ko nga. Jessica, here go. Gimana pa yun? Nanaw na ko sa ito. Uy, ate, Ang tuwid na ko kakaon anit eh. Ano yung una? Ikaw ba ang luto anit? Hindi na ikaw siya, ikaw. Nakinuhaan naman. Andrew? Ang Andrew ikaw? Kami kani? Ikaw ka ikaw? Sa na. What? Bubuhat ka ikaw? Namay ko din. Dali ah. Nakadang. Nani ko. Ini ka na. Mabait, malupak mo. Nawag guys. Nalagdag mo. Ang kanya pa yun. Nata. But, pero kanong doon, naraman sa printer na ako yung one na. Talagang kami case ng one. Si Fraser din mo ko? Ang sinaga ko, sige na. Ako ba? Pinapagan. Bumitan. Daan ito bukog yan. Kung pagpapagod ni kami ng isda. Nakadang sa ulang sa buwan. Sa buwan. Sa buwan. Pwede sa mo. Naglusok sa buto nila. You're getting a piercing, huh? Okay. Lamig daw. You Tinuwa gotta ko. go and step your throat. Lamig pa rin nila. Hindi pa ako nila. Kaya sa ulo. Hindi ko tanong. See you, man. Pwede tayo ulan. Mo ka masok? Oo, sabi. Mga tilaw. Lamig sa buto nila. Yung luto ko na. Ah. Kami akong binabuungan. Ay, sa linas si Kudong. Ang amo nga ako magbuta ka ng kalit-kalit, dilit lang ba? Hello, hello. Kaya kung magplanta, muluto jud ko. Kumuklanta din madayon. Mo gani, Katuloy hindi ko natuto sa tent pa nga. Sa buhay. Hindi kami boiling pan talaga. sa boiling crab. Nakaon dito. Sabi di ba? Ako, kapilitan mong tea. Iba rin sa magkaon ka ng kinamot. Ah. Kaya ako nila sa kaplangganan ako. They give you tips. Lumpia niya. Mga kataubos rin. Ha? Mga kataubos rin. Okay, straight. Kaya ano Kaya lang. ako naman sila. Ako na madaag ni. Uma, Wala ka naman tutingin ni Kwan siya ang trainer. Ano niya? Asiato? Asa man Bak nakita? mga tis yung yam. Oh. Kaya makita ko mag-bar mo. Di ba? Doon. Ang word na Kasi ma'am. mo to. Kasi kasi bata ka man na dahil. Sa kawit. Mag-wait ay kaya na ako. Siya ang space nilo. Kapilon yung kunin mo. Nakato naman ka na no? Ang kata ko. Hindi ba? Yes, nito. Doon ikaw rin naganahan ba ka? Samahan. Ala, pag-sinti-sinti ba? Mali, bata ko din siya kasuwad. Ikaw man. Ay, oo. Ito ko na siya. Kali ka man. Doing first. Ikaw ba? Doing first. Oh, wala. Yung mga siya, I can't wait to my birthday. Yun yung bako yun, yesterday. Lagi ko dito. Mag-wait ko lang ba? Ano, kasi yung tuloy naman kita ba? Tayo labot. Okay lang kami namin. Mga doon nila, ito na. Suwe. Ano ka ba? Wala ka daw. Awa ka? Mas maayo mag-wait ka sa mag-inom. How fast? Oo, Depende sa tayo, pwede, sis. depende. Pag ito Dosing, gamit, no? we are. Oo. Di ba pwede mag-sponsor? Huwag harapin tayo. Ang lalim ko yung mga Authentic. Si Imam Daghan, yung hita sa live ko niya. Bawa is ito. Asan kung guwapong amiga? Dati na kanila, hita. Papalakis mo, tumapi ko. Uy, ano lang? Bayig ako. Trans. Day, mukha rin hydro facial. Sige, Bakit siya lagi na siya? mukha facial ko. Papapila na ko yun. Oh, day ba rin? Kita gaya akong kwarta para mamatili ka. Ano kita dali mo? Akong sabon, akong mga lotion. Kung nga day, kung nga nakikwarta. Kung nga nakikwarta. Kaya dito na sa friends ikaw. Uy, di mo kawan na dyan. Ano pa nga ba? Ano na ko? Kanina hindi kami mabuyo dito. Tingnan na. Yung biyaan na ka to. Yung ba natuwa mo na si Sikang biyaan. Nung ito ang kwarto, wala pang kontra. I can't run my business up north. Kaya layo tayo. Butil. Asan din ako matuloy ako? Ito lang yung iwan. No? It's like, probably Mga not. ganay, ganay, kalayo kanina, hindi na po. Wait. Ikaw wala na kita. Wala akong pila, hindi ka pila. Ha? Ipag-drag na lang ko pa ma'am. Nga ka na pila. Ay, Kalot aman. next week. Kung yun, Alfred. Hindi mo na sa mga Kailangan ka practice driving niya. Ayun ma'am, di-drink sa today. Ayaw practice ha? Bali na ko ba Huwag yan, yan? ma'am.
Kasi ito nga. Yung may card. Ano ka Hawaii? Bali na ako Hawaii eh. Pwede sa isa. Wala, wala kayo sabihin mo. Uy, Daw siya ng ano. yung ato siya kuya katong uy. Balikan, Hawaii, katong gali. Nagdugot ko. Balik ko. Kagis Pacific. Ha? Kagis Pacific. No, di man ko ganahan din niya. Di man ko ganahan Washington. Nya. Ganahan man sa siya mabalhin sa Hawaii po, kay kapuyo man siya Hawaii for a year. Kami dito, anak. Kami Thailand. Either way, kung dili man ka kami, kung paano mabalhin Hawaii or Florida, hindi ko ganahan. Ay, init no, sa ulit. Kung mo kayo ulit, kung mo sa inyo. Di. Kasi ito. Yeah, snow, tingin mo ka snow. Yeah, it's colder here. Yeah, wala snow nagtutulog. Asa dapat? This is Midwest. Ilang sa amin day. Ting inita. Damo makinis Pilipinas. Ay? Grabe. Sus nagiting. Ano man mo ito? Si Danny choose. Dan's one chose. Tulog sila. Balik ko Hawaii. Bigyan na Oh, din. it gets hard in one. Nagtara ko dito. Malikayon ako dito. May kwarta. Alright. Mahal sa tayo, Hawaii. It's a high football. Depends what island you go to. Depende man dyan natin natin sa mga sa Hawaii. Hindi man sa may tourist spot. Ito man sa layo-layo. Ito na, walang residential ba? Yang imong mga lapis ng taon. Balik dito. Dapat hindi ko yung dito. So, ganun. Ang mami ka na dito. Ganun lang, may balik-balik lang dito. Dapat kami naman bawo. Parang ni. Na. It's really smart over there when people will live in like the smaller, more residential area, and then they'll go to work in the touristy area. Ya. Lagiti. Nya. Mahal ang balik dito. Ano? Pero hindi mag-ramang gamit ito. Kadaan ito na mo. Pag-luluto man dito. Ang mga pamilya kong mamiga. Yan ay pool. Ay balik doon sa niya. Nakakit sa pool. Up to you, girl. Ano yung kinsi ko? Okay, naman ito lang. Gusto ka dito sa You guys want cuts? Kami ng laki. Ang kapat ako. You want cut? Kaya siya, inakit siya ko. You want cut? Okay. You want cut? Dahil ko kakdo. Ito pa natin. Ito naman ko. Madama naman. Sa'yo ang butter. Ano, inom. Ito nyo ba? Basta tingin nyo kita na eh. Ikaw inom Pilipina. Ang dugi na ako. Ang dugi na Diyan ako maglagas niya ba? Ganun. Kailangan Hindi ko lang yung balik ko ng tapos ng dugay. ako. Ano ba yung Di kaway? Balik ako ng mama. Yun. Ito kayo Bisaya? Ikaw yung masag siya. Ay, ito na siya. Oh, hindi. Ikaw sweet Pilipina. He said niya, I enjoy the being with him. Malinaw. Yeah, I got like half of that. Oh, good. Thank you, Dong. Wala isa rin. Inom dong. Hindi ko magkano. Matuwat mo yung yan na. Hindi ko pala minum ka. Busog na. Ano naman? Lagi mo. Ano yung ladder? Okay. Pagpapasik ako. Mamatay. Malinaw, di malinaw. Ay, siya. Ay, gato. Malinaw. Kuan. Pagpa-medical, dili ka. Hindi mo medical. Gamitan ng medical. Mana rin, gulatin. Kasi Jula mo dahil ito. Pwede mong ladder? Ladder or wall check? Ladder or wall check? Ladder. Gamitan mo din pa. Dinig-dinig kayo. Wala ka bayad. Wala ka bayad. Gamitan yun na. Dito. Pagpa-cleaning, pagpa-white kit ka. Yung ganun kung kaway tining. Mahal mo tining lang no? Pagpalim, isa. Wala, di ba mahal mo? Napagkaita pa kayo dinig. By session, anak. Ang lagi. Kaya ba? May ko tayo, uy. Dali ka, anak. Wala, uy. Ako, Niya ko kayo dito. Mahal mo Pag-igo. ito. Ako, hindi ko tingin ko. Ay, walang ganyan giro. Hindi mo, wala ako. Nga, hindi tayo nang wali. Mga lalis-lalis. Labi. Way lalis to. Ano dati? Dini. Ako dili ko drive. Ano ka gawa? Tingnan na yung pag. Ano kung wala? Ako na leftovers, money still there. Okay. Oh, nakakabukong. Wala ko. Kami sa wili. Pagpapag na siya ganyan. Muna siya ganun. Tawag ni Andrew sa 109. 30. Nakayin sa siya. Yeah, it doesn't remember the way here. Okay, 109, Pag-igo 30. ka mga here. Southeast. Junior namin. 72nd Street. 172nd. Southeast, alam kay Southeast. Unang 172nd. Diyan, gusto bang Wala, gawin? dito magtingnan mo. Ha? Ang batas mo. Batong ko yan. Titi. Ano ako batong? Ano ba ito? Ikaw makikita ka no? Magkita mo sa kamsani. Alam mo ma. Ewan sa Uy, excuse me. It's authentic, ha? Lugo, pinakamuhin ang kukoy. Daka mo. Ako mag-iinuman. Ano nga rin? Salamat eh. Ano, welcome. Ano siya? Salamat yan. Kaya lang ginagawa. Kabaw ka, kaya ni mo. Kaya mo na tayo. Ano yung binastos? Yawa kay kami. Dako ba yun? Salingan Kami kami. din saging o mga tutas din sa... Ikaw na kita. Masira. Ano ba din siya Sige kapag sa patan. Di ba isa kaway? Dito ba? Sige patan. Ini kaya dito. Di sa premier dyan. Ati, ganun di ko sinulo na. Karoon na parehas kami. Ito yung paingal dito. Kainit tayo. Ang pagbagbag sa ako ang anak. Pertik lang. Ganun ipagba na rin po ang telefon. Nakikita niyo po dito. Yan yung balay. Kita mo na. Yung video si... Ayun, Dinong Gabriel. Bilang ko mga 6. Yan ko yung mga bata itong mga babae. Ah, yeah.
Yung kami ng wife. Mana yung chilo? Lain sa tubukan ng Muslim sa to? Ako ka rambutan. Ay, rambutan. Ano pa yung rambutan sa? Ano? Sila chimney. Ano ba? Kita mo na ako. Sa rambutan. Dalawa na tayo. Oo. Ano ito na? Wala ni. Bang, nila na bakit mangga. Paborit niya ng mangga. Ano ba? Ano saan ako mapag-ano mo? Ano saan ako mapag-ano siya? Ano, wala ko ba? Nara ko kasi diba? Date eh? Ha? Ako kayo sa apil masal. Nagawa ko ako, ikaw man. Hindi ko alam. Do it Monday. Anthony's went to. We will have to in Pearson's. Utang utang. Pero man, Patient. Alam ko tutangin mo? official ka lalaki rin. Official ka, official ka siya. Bisa ako dong? Sige, official lang. Apil naman sa akin. Na, ang bukili eh. Oh, yeah. He was complaining about his own. Wala ay sobrang grabe ka. Kasi kami na yun, hindi ko makaumag. Oh, she saying she's not taking too very hard. Pero na, massage. Nabi daw. May pagka-enjoy na yun. Pero makabayad ang shades sa ulan. Hindi mo ako ko. Official na lang, good. Pero sama. Okay, good work. Mangga, ulit ka. So why not my suka? Kung sabi nila, Ano na, nasukaan nila. Okay na. Ako lang suka. Oh, may pagka-itchin. Hindi, bilang ko yung matulog ng kapuan. Siya. Tugot pa. Sila kita ako na. Ana. Mga katawa. Oo. Naya ka niya. Hindi ba dali? Huwag ka taan dun. Katawa ka ni. ginahali ka kami. Kailangan ka mali. Ano ba tiyan? Ito na kita. Nawa? Nawa? Yang ini berdua. Lagi ka siya, Ano na saja? ha? Yung berdua sa silang pinantal. Hindi kayo. Natural lang bibili. Natural. Natural man. Ito mga Huwag utak na ba? naman po niya. Di man siya. Alam niya. Di man. Eh, di ba ka na mag... Hindi, okay man ako. Magkano ba? Kita, niya ka. Pero, ang kakalalim yung sa, suyo lang ako. Ay, Kasi kayo mo lang. Ay. Kasi ang kami ba? Paano makita tayo ng tag 2 week? Panagsa. Hindi trabaho. Wala sa lari? Katuwad ko niyan, galing Hindi mga na tanong. Ano ka? Mag-iso naman lang. Man, I've gone to the gym high, drum, sober, all kinds. Ang quiet yung jeep mo. Wala siya mag-gym. What's okay? Tumagod mo ba ito? Gusto ko na kayo. Nabot ko isa mo yun. Ha? Total na bro. Ito bro. I'm done eating. I'll go. What do you want? What do you want? What do you think? Saan? Ha? Hindi ako eh. Anong pa? Baka Ikaw maglaway pa yun, dito. Ay, kaya wala ko naman. Ay, You want mixed? suga eh. Mixed soda? Saan ka? Right. Nabutan ka, hindi ko ano? Nabutan ka, utuyo. Oh. Ano ba? So, yung undang ako ba? Ako, hindi kami kaniting. Kami na? Kamit na. Sure. Okay. I know. Kaya ba? Sila nag-fried. Pero, yeah, siya. Ang gawa na grab. Siyempre ni. Siyempre. Gusto mo na ako sa YouTube. Hindi. Pero luto na. Pilipinas siya na, music. Laki nga. Kaya kaya Asa ka pala doon? Sa Africa? Not maybe like 15 minutes. Nag-follow ko ako yung Pinoy. Lashes na ako. Asa ka naga? Alcohol. We're gonna get you to drink. No! Yes. Ikaw pinag buang. Ang kaibat picture. Pagin na ka. Mga tuman sa mga today. Ha? Ikaw ba? Hindi kami nakakuhayan. Ano sa? Ano ba yan? What, tomorrow? Ugma. Yung kul kay siya. Huwag na ito na. Hindi natin sulit na tagaan. Okay, bro. Gusto ka kung sakyan. I think also need a break. I think I need to get a cooler flush. Naman pa. I was thinking, can I use your car? Ano ba uya? Ano? Bye-bye. Mata pa na. Goodbye. Ako. Para ko na. Kami na ko gamit mo. Mga makinis. Wow. It's been a while, bro. Wow. Ha? Inom? Yeah. It's been a while. Hindi ka inom? Ha? Hindi ka inom? Nadiri? Yeah. Kurang sa? Juice ba yun? Pag inom ka Sige, sakyan ng orange juice. Manong. Alo. Manong. Sa ikamula kasi kung kilaw. Kung kilaw, may lemon ang no? May malakot. Hindi ka ba? Hindi ka ba kung party? Ako ba nang ibukon? Oo. Pero ano sabi? Kasi wow, di ba lang? Pwede mong budbud init to. Pwede lagi? Hindi ka dito? Wala kami ng budbud init eh. Sinap ano eh. Nanod na Maraming oil. Hindi ko. Oh, masuga eh. Napay mo isa. Ako na rin. Napulari. Napulari rin. Pwede ka sana akong tanong. Oo. Pero ano naman pagkakas ako? Musugan ako eh. Dito na ako. Hindi na ang business ko. Musug na yun. Nalaya. Nalaya ang puso. Ilugay ng giloto. Hindi ako puso. Malaya ba na? Hindi ko pa na tutulong daw. Okay mo na. Ay, wala. Wala lagi. Okay lang eh. Ikaw na. Sorry. Wala na agad. Yan yo. Ay, ano sa yan? Ikaw na saan? Ate naman ko siya. Mana ko dahil ako. Galamit. Hindi mo ko eh. Ikaw eh. Normal naman ang ako. Ano Sino din ako? Nahulot akong lychee ay. Lychee. Nahulot kayo. Ang lasa niya kaya naman dahon. Dahon sa kanyang kana. Ang ikaw na pa. Kagaling. Kagaling. Buwan tayo sa ato no. Inaklong ato gamiton kay kanon. Ano niya kan karaan na kanon. Mo ni lasa ti.
Mag-video ka ta ba? Yan lang, magsulit ang duka. Mag- Ako, nakikalang ko, ano, pag-himo rin, pag-decision ba yung alis? Kailangan ito lalis. Lagyan siguro karta. Ito ba yung now? Uy, te, magbudiling ka ako, te. Oh, Kanang, yung now, kung mo ka ba yung kadiri? pag tanaw, te, August, September. Oh, sige. Ha? Ang September, kami diri. Birthday na po, at sa kuwan. Silo, halo? Kailangan global gas. Silo ang, Nakailan ng tela sa silo? ang organizer. Atong dito sa Nya, party. ig-adto ni mo sa, wag ka nang to show. Kuan ba ya? Kanang formal attire. Long dress. You can wear long dress or long gown or Filipiniana. Pero ang fashion week man. Kasi nagpipilihan ako, siyempre ko dito. Last year, nagbidagan mo ng Filipiniana. Ano ang... Nagbudiling ka yung mga ubang dito. Filipiniana. Hindi ko matabang sa piyan dahil. Muna yung ano yung engagement ko? Promise ring? Gusto ko. Kailan dahil yan? Mga siya sa plus. Gusto. Dito sa white. Kanina, Hawaii. Hindi ko yung siya. Sabi ka ko yung ganyan mo sugot na ako eh. Sa mga pamilya. Yato naman sinabi. Matapos na mo. Airbnb city. First time yung nag-Airbnb city. Kanang marag hotel no? Pagka na. Bye nga. Kanang rooms lang siya ba? Correct na. Nag-Airbnb city. Since tiwa, bito may ka for one night. Ako okay. Dubai na sa bang tao. Cuman. Building siya. Lapit sa dagat. Wicked view. Oo. Ako cowboy man ko. Siya kay. Mabuhay pa. So, Nabagwan ang shock siya. Kay gamay kay ang kwarto te. Unya. Wala yung magputangan sa luggage. Unya. Sabak dyan kay pagkabiti. Wala dyan may ka po. Ano ka ito Five pila ka nights. 4 nights ang iyang gi-book dito. Wa siya kaantos sa kagabi lang ipig. Nag-book ito na siya. Kaya sabak ko na kaayo. Di ba tabang? Hindi, naluwi ko kay. Kay, o naka, bilang na. Nag-book siya yung kaayo kay. Ato lang ko sa uban, yung alal buti mo. Yang amigo. Kinsa? Ang yang amigo ni Kuan. Ni... Ano? Iron. Si Kuan. Ako ba niyan? Filipino? Di ko yung Ikaw kani? Eh, magkakalit pa na siya ng Italian. Sa galit. Lang, suko. Ang tingin maka-explain ko eh. Ako tahan na, patay. Kamay, Kiko! Ay, Kamay! eh, pag ay. Ang gagik. Ikaw pa rin mga katong sa taxi, oy. Ako dalawa. Di mo, dahon sa akin, Pero te. ano kayo? Pinalit! Pinalit sa? Oh, pinalit. Ma'am na, ang dahan sa aging. Oh, daw sa akin pinalit. Anak. Ini siya. Sa ato, okay. Ano naman? Yung awat ng tao eh. Oo. Ano, pupuan ka. Busog ay, di ba kurot? Ang matay lang te. Oh, ay. Mapahugaw na akong CR. Hello, kasi na wagin siya. Oh, yung pima din akong CR ba yun? Lason. Yung gwapa. Mapahugaw, ha? Nasi ano? Ay, malingaw di ko niya. Pero magpanyo. Yung malingaw di ko eh. Yan yung mga kabilang dyan eh. Ano lang? Ang magkabit siya. Gusto mo kape. Oh, ini. Yang mga... Eh, ato, hindi mo musa hindi yung mga... Ay, kalibre. Ang buwan. Pero, tete, ano niya, ma'am? Lagi. O, buka ka sa tugar ko. Buka mo si Kanton. Hindi ko kaya tingnan natin. Yung madam, hindi na kakao niya, mayubo. Ice cream ba ko? Okay, Kiko, ha? O sige, bago na ice. Suluwan niya. Ay, ako sa delicious plan, eh. Dito ka lang. Cheese. Eh, kumagawa ka. Hindi na madami isla na eh. Dilukad ka daw. Kubik-kubik. Tama, Kiko. Pagkuhan ka kutsara ko, ano, platito? Pagkuhan ko rin. Tama na isang suman. Ako, flashback na lang, ma'am. Ha? Flashback. Okay. Ay, I'll prepare the table. Ay, ano siya? Oh, hi! Hi! Oh, that's We're just going to clean a little bit. Clean this, okay? Because we'll make another. Yeah? Are you okay? Okay. Kaya sa kumain lagay din. Okay lang. On lang. Lang. Dali ka din yun. Gusto mo gagawin mo? Okay. Sige, Ako na nilabay? ilapin na. Okay. Balik na eh. Anak mo na. Ano anak? Muna mo show. Anong show? Galingaw mo. Kumana. Usara ko kanila. Okay. Ya, hindi na siya pa. Okay, happy. Alis ka, Italiano. Da. Okay, dapat sa balik. Wait, dapat sa balik. Sipap dito lang. Kung kang boys yung okay. Kami kan. Ay, baka na yung kaya, di ba na lang? Sige, sige, harap. Okay. Kami ano? Kami lagi, okay, di ba? Ang cake, ma'am. Okay. So, kung ano lang, parang Awat na siya, no? kung sila na, yan ko lang. Eh, lagi na ako. Ay, Wait, sa bro. Okay, ikaw. Ikaw, hindi. hindi ko kuma. Tama, di ba? Kani, anak. Isa ka ba? Mau na. Pero, Ay, G help. hindi ka na. Ito sila ha. Ate siya, di ko sila. Sige, bawi siya. Hindi mo,
I love it. There you go. Thank you. Okay. You want me to put rice? It's up to you. Yes, rice here, guys. Not much. Wait. What? Wait. Which one? Okay. I'll leave it. Right here. Over here. This way. Kita na lang ulit. Kunya. Dali pagkuhaan. Okay. I will get it. Give you another plate, okay? Sounds good. Be careful with the voice ha. This is your Oh, plate. hindi ako kumain. Huh? What am I doing? This way. Yeah. Okay, good. Okay. Ito naman, blow na tapos Yeah. Dinner's ready. Do you want your cards? Okay, sorry. Okay, it's for you. There's that fish. We have rules here that you have to finish whatever we give you. You don't finish. You're hungry, right? Yes, we have. I'm just saying, huh? You don't take me seriously? I don't think one of Pag kuhan ay nahilis na niya yung ice cream. Oh, if you want soup, if you want banana, okay? Okay. Labay na doon. There's kimchi. There's kimchi. It's kimchi good, no? Right there. The drinks, you can have Coke And coconut water. or coconut water. Which one you want? Coconut water, please. Oh, coconut water, okay. Eric, mo Coke ha. Asa nga ito eh? Meron din ha? Kagaya lang siya baso. Oh, tara. Na, natunod na itong baso ba? Yeah. Hi, kay. Asapin mo picture na ito doon. Oh, picture doon ako silikon na eh. Hey, man. Turoy. Ako mo ni? Turoy, kuhin. Oh. Okay, your special guest. Oh, no. Always. Let's Why? see. Your special guest, If you Valerie. You got lots of food. See, look at that. I know, right? Yeah, you better eat right here. Oh, here. Okay. You want this? Hey, you want this? Up to you. Come here. There you go. Like that. Yung nga, tadi dong, cake dong. Sige. Right there, the soup. Mada, We're gonna sit down, okay, we're done. Okay. We're just gonna sit down with you here. Sit down and watch me eat. Yeah. We will interview you. Ma'am, imong kuan, ma'am. Diyan. Imong ice cream. Oh, ice cream, ako pang coke. I'm good. He knows me. Oh, And this Aaron is knows yours. me. oh. And this is yours. Yeah, we used to work together. But yeah, he's Aaron's friend, is that right? Mm-hmm. It's funny. we were still in. Busugan ako eh. I'm full. May picture lang You're tamo tulog eh. welcome. May picture lang tamo diyan tulog. Ayun na eh. Picture yun na eh. With banana na eh. Tanda, Larry, look at here. Si Cheese. Tigigutom yung chatting. Yeah. Okay, magdala ko ng There. Here's your drink. I'm gonna put this in here, okay? I'll put your. It's not so cold. It's okay. Ako na yun lang. Nga pa sa dirty. Ha? Plastic. Ayun na. Okay, there I go. Olivier, are you Italian? White? White and Vietnamese. Oh, white and Vietnamese. The Asian. Wow. White and Vietnamese. That's why he likes to Do you eat. know how to speak Vietnamese? Mm-hmm. Which one? Your mom is Vietnamese and your dad is white? Are they hearing both of them? Ang ganyan na interview ka magkaon. Yan ang tigil-tigil. Pakanasa na. They got divorced when I was like 2 or something. I'm sorry about that. That's whatever. Doesn't bother me any. Oh. And then my mom got remarried like 4 years ago or something like that. Oh yeah? Is it good? Is it weird that we're looking at you? It is weird, right? Just say it. Don't be not. shy. I know it is weird. If you want to watch me eat, go for it. I'm gonna do the same thing. I'll watch you eat too.
We go shooting over there. What's the name? They just changed the name. They changed the name? Yeah, Yeah. it's Rain City now. Yeah, Rain City. Mm-hmm. It's we shoot guns, then one. Is it okay if I tell them? Yeah. Ano ba? Yeah, we were in In. Ken apartment. He forgot to unload the bullet and he shoot in the table. Okay. Yeah. Yeah. That's amazing. I was really tired. Oh yeah. I was laying down on the couch. You were sleeping. Yeah. Something. I'm glad that there's nobody that hurt. Who? Just, sorry, just the table. Sorry. Okay. Ano daw kayong magtagit? Already that's Emma. Karoon po sa disyon yung ila-ila. Oh, Hindi sorry. na nagkaos pa. Wala ka naman. Kaya kadaghan ba og lamok, uy? Emma. Naabtin man. Let's close the door. Ilami kay Teddy, kapit ani. Sa kuan. 25 degrees diya sa kuan sa center. Oh. I'm having my dessert. Masig na si Aaron ba? Imod. Nanagharang lang mo ko eh. Daghan lagi, daghan lamok. Ang daghan kay. What we gonna do? Problema. Nanood man, nag-open man ka sa door. There's a lot of... Oo. Magpadaghan mo. Kuan kandila pag dagkot yung kandila. God. Sarado na yung Because kuan we ng kwarto. opened it. Sarado yung kwarto. I already closed mine. Ayun pa, pagkayan suga. Invite. Salamat eh. Love you, Jai. Yan na kay lamok, Jai. Ligan na lamok. Lagi. Dagko pa Jud. Kuha ay. Bayad. Bye, girl. See you next week. Na, naghano oh. Bye Langga. Bye. Goodbye. Nice to meet you. You eat hait. She said you eat. Oh, I am. Okay, sabihan. I'll just go on the candle here. Okay. Pero asa atong kuan? Puspuro. Naalala tayo, paano ka itong Lighter. lighter? Where? You have lighter? Hindi ko. Lighter. Oh, thank you. Pero, palekon kami. Hindi ko ano? Ano? Oh, wait. Ha? Hilos na? Yeah, he was late. Yeah. That's right. Andrew is only 370. Now, used to be 200 pounds. Hindi ko isili kong cake na. He's getting muscle. That's why. Oh yeah. He can muscular. I got some eat. So how did you meet Jared? CRL. Yeah. In a warehouse? Yeah. Not in the security guard? No. Pero, Andrew got that job because of him and Jemima. Jamaga? I never met Jamaga. Yeah. He came here? Oh, the other one. Other one. Yeah. Oh yeah, Jemima. Yung iwan doon. You have to finish what you What? Did I from the table? I have to finish it. It's somewhat true. Yeah, that's always people the same. Love it. Love. Ito yun. Iba. Iba yung magiging papahit. Papahit ko naman sa tagpigulo. Pero alam mo, Ay, naman. Love it. Ingawan ako eh. Dong, diri, nalingaw ko diri. Ito na, dong. I know, I was just saying. Yeah. You bring the taco? Hell yeah. I want to check this shit out. I'm thinking about getting a Tundra. I want to oh, Gana lang ko eh. saan lagi, ma'am? Ano ba? no, not that. Okay, that makes sense. Lagi, pag ako Our nag-ibig friend na, looks kaya like a used kayo. one. A first gen one, 2006, You with like like- 150,000 miles. I'm like, you know what? He's vintage. It's alright. First time I had it. So. Are you serious? There's no Vietnamese. way. Oh, His mom is really? Vietnamese. Yeah, but he's not. He's adopted. He's adopted. And you're Filipino. You're a Filipino mom. Actually, I'm Japanese. I'm also adopted. I forgot to tell you. Lingaw, hindi akong makikinan niya. Sinan niya si, hey, ito nga, what we put in the table, you have to pay. Hindi ako mag-ipos ang taas na table.
We Oh yeah. we put away, and then we throw the banana leaves. So switch you were here, now we're eating in this one table by hand, finger. That's why. Filipinos eat on like celebration. Wala na, buwak na yan. This is a THC fueled hunt. Swing up, not down. Nakapatay na ko. Oh, you got one body. One body. We got a tattoo, a teardrop right next to your eye. Okay, okay. See, nakapatay. Still moving. Give it CPR. I got a couple. Kaan naman ka eh. Lagi? Abad. It's almost like that's what happens when you leave the door open. Yeah. Patay. You finish everything, okay? I'm working on it. I think I can do it. Oh, that's good. Thank you. So I know you don't eat the dry This fish. man eats like once a week. Oh, which one? Hey, Once a week? something like that. Once a week? Once a week. Did you use the GPS? Did you use the GPS to come here? I don't remember how to get here. I'm pretty sure the last time you were here was the last time I was. Oh no, even before that actually. It's like back in. On your birthday. Right on your birthday actually. Oh, me? Yeah, in September, I guess. Were you going here during my birthday? Yeah. Oh, okay. The 60th birthday. And then I tried to come 2 times after that. There was no parking spot just left. Oh, the one that is not here anymore? Ah, the Sunday. Maybe someday. That was Sunday, September 18th. No. He's saying after I'd already picked up Andrew, he was trying to come here to visit you, but there just wasn't any car. Yeah, but that was September also. No. No. After I picked up Andrew, so like probably December or January. Oh, you were gonna come and visit, and then there's no parking. Yeah, it's hard because you get ticket if you're parking in the. I don't know who parking there by the You fire. ready? Yeah. The fire. What police? Can I have some? What? Of your cart. What's up? Pero pag kasi nag-park ka. It's a fire hydrant. Fire Oh, I don't hydrant. know who that is. Maybe already. The cold start. No, he parked. I told you he parked at by the office. By the office. Kayo. Very far. It's okay. Really like the wind blow me down. Okay. I'm trying to understand what you just said. I really like the wind blew me down. You're right. Yeah, pretty much. Dali ka rin dong. Sige, ako sa ni. Ano nang dali? It's all yours already. It's all yours. I really want to itch this, but I can't. No. Mosquito. Right. What? Wait for it. Oh, I got these the same day. This, and this. I'm about to. There you go. In your shoulder. I don't know if I want to wait till we get back to Springfield or probably get one on Monday after I get the piercings. But we'll see. How did you hook each other from the phone or text? How did he know you? How he knows that you're here? Oh, I told him. How you told him? I took from the Facebook. I don't have Facebook. I don't have it either. Oh yeah. You know that Facebook I had when I was in high school? Yeah. I can't get into it. You said forgot password. No. It was saying that it had been too long since I logged in, but they wanted me to show proof of who I am. They told me to take a picture of my license, but then when I tried to upload the picture of my license, it was saying it was invalid picture. Are you hungry? It's like blood. What? There's it. I did you? After me being a degenerate. Ang lubog na. The mosquitoes finding something in your place in your hat. That's fine. As long as it's not on my skin. Okay. Okay. Yeah, I got some. Oh, dude, I am Look, I jealous got of your some. hair right now. How long is that now? Whenever I got my DUI. 3 years ago? Hello, DJ. Nakulikan ko na diri. Sino maging amigo? You guys look this part though. This part's just almost all gone. You don't want to do a transplant? No, I'm not rich enough yet. Wait, is it that expensive? You don't look at it. No, ikaw na lang. Because I've seen some transplants where it looked like a mannequin on top, like you know how like a mannequin with like hair plugged in. It looked like that. Like the hair, the follicles were perfectly spaced out. 9:57. Kanan is bilis ako ang trabaho. There's no ladders and cheers on my head. Call good. You're gonna have to microderm the serum in your scalp. It's like Bob Ross. Tara. His for almost got that crazy. No, he's only got Jerry curls now. There's some cold Sprite too. There you go. Not coconut water. See? It's good. Ang mukha mo naging rice, ah. See, I told you. He's Vietnamese.
Asian. She was like, I thought don't you were have a little Italian. rice, and I hope it doesn't. I said, you know why, when I said, Oh, we to eat them, more rice than Mexicans. So yeah. I said, he's Italian. What? The first time I met him, I thought he was Mexican. Yeah. He's a mix of Vietnamese and white. The result is like an Italian or Mexican. That's okay. I'm half white, half Filipino, and the mix turned out to be Japanese. I don't know. That's what he said? You look like a Japanese? At work, whenever I have my hair in a bun, they call me a samurai. And then at school, yeah. They call you a Japanese? No, at school, when I have it down, they call me Maui, because they think I'm yeah. And then, who called you the Japanese? Samurai. So you're right, the Japanese? Gusto ko na ako eh. You have it? I'm full. I don't remember if you have it. Ano mo ko eh? I am, like, I'm just not down for like the 6, 7, 8, 9 month wait time. That's not, dude, I walked in to get these. Yeah, I'm like, Ano mo? Ano ka ko eh? and the whole appointment only still. I could have done a walk-in today, but they told me that what I wanted was too long. Yeah, I don't know. Job at the minute. Yeah, all the good places charge like Ay, 120 you still an have security guard? Oh no, I got fired Why? 3, 4 months ago. Oh wait, I'm sure you told me this, but I completely forgot. What the fuck happened? I fell asleep. The supervisor walked in, like, just staring at me. Woke me up, like, shit. Yeah, I was sleeping. Damn. Not even gonna try to hide it. You can't. He woke you up. He said he wasn't gonna try to hide it. Or you gonna say, oh, I was meditating. Yeah. You in deep sleep? You in deep sleep? No, I don't think so. Maybe. I was just sleeping. What do you want me to make? What? Nalamok? I don't know what that is. Nalamok lagi pilit na ako. No. So, Ugma, again tomorrow we're going to I'm in here? Mountaineer. Okay. They said you want to go somewhere else after that. Tatumpuan ba ka ng zoo? The zoo. Oh, right. You going back here tomorrow? Mm-hmm. I found a nice lake right there. Where? Ooh. Lake? An Alpine Lake? Dude, I want to make that climb again. You wanna go? Tomorrow I can't. You can't. I'm going to Aberdeen tomorrow. Let's go to Aberdeen. There's nothing out there. No, it's just, that's That's where we he was born. Yeah. But there's nothing Hey, out he never there. been there. We go to Ocean Shores. My father likes places that have like no people. I was at people, just a bunch of methods. Right, but compared to like Camp. Like, the last place he lived in before he moved to Sacramento was this place called Cosmopolis. I swear the It's right by. Yep. Very, very small town. Very depressing area. Oh, that's an understatement, bro. It's very tiny. Yeah, there's nothing to do there. If I lived there, I'd be dead from like liver poison or something. You can't be sober. Where do you live here? Bearded. It's over there. No? Lamok mo? By SeaTac. Ito kining pagpungat. Yun ba? Sabot ka sa lamok. Go ka. How did it get so bad? Look at me to see when we were eating. Tara. You want to take like 2 minutes with Andrew? Magpalit tayo ng pahapak mo. Andrew, you want to go back and hunt? Dala mo ba? Mag-spray lang tayo. With your pillow? Kalabara, uy! Mag-spray Right lang. next to him. Oh yeah, no, so like, Makambuka ka niya. what tries it on? Ano buang? Mabuak ha? Lagi na. Ay, gawin. Dapat, uy. Lagi, samok ka. Sama mo, uy. Samok. Sige pa Kamay sila nun. Pero ano yung? Ano yung... Do we not have any ice, huh? Wala eh. Pagin na tayo ice. Upay ni kugan ice maker. Bullion di ay siya. An ice maker? Oh, my. Wa? This place is way too expensive, huh? Wa? My apartment hasn't came with an ice maker. Oh, ya? Dara. Oo. Muhay din na siya niya. Gawas na siya na sa bunya. Oh, but that's how much cheaper Missouri is. The apartment that Andrew and I live in is like this place, but it's only $1,200. Wow. Ano yung pinakapahalan niyo? Yeah, like my coworkers would ask me where I live. I told them, oh, I live in Old Stone. They're like, how do you afford working at Domino's and paying for Old Stone? It's like consider a high-end apartment. You like mango, ha? Good. Taon. I like the green one better though. You like also the skin? I don't eat the skin. Huh? Skin? You're the first person to know that. He's like, it's not skin, it's crust. It's too much work though. But you just like pop it Let's up. go. Pop it. Yeah, that's why it's scored. Let's go. That's faster. I love it. You're fun. No. It's mango. Di, lagi ka You said you like mango, right? Hindi mo ko kinahan. Makatog ka. Na, binuha ka lang. We made edibles before, and she didn't know. We forgot to put like a sign saying "Don't eat these," and she ate like 2 brownies. Because I let him drive it for me. You have to take her to work because she couldn't. Yeah, him and Gavin go, you better guys to driving because I'm not driving. Crazy. Yeah. Yan sa makaata, ma'am. Ipag ikaw mo pati, mawa naman kasi
You just slept, right? You Yeah. slept the whole day or before you went to work. Yeah. Sleep over at So what happened to you? Katog ka. Oh, tinawag di panalit. Sa may lasa. Kaya pang cookies sa ng brownies. Normal ra na. Binubuang ni sila dahil they make it in the put in the counter. So ako kita added so karong pwede ko kita ikaw nung I still ate after that because before he put it away, he ate some and then got high and left it. Oh. Gabe. He's left it on the counter. I'm like, why would you leave it there without telling mom? The That was funny. the two of them drove me. Yeah. One drove my car and the other drove the other car. So they drive, you drive my So they car pick you up. and then they ride with you. They ride with you. Because it's time for me to go to work. Then I'm done. Crazy. Tagana na ito bisita rin. Hasta lang mo. Isang lang mo. Thank you. Enjoy your boy. Buwad. Murag shrimp, no? Why is it black? Yeah, and then they'll suck your blood. Usually it's red. Because they just suck your blood. You don't have blood yet. I like how they made vampires off of bats instead of mosquitoes. Because mosquitoes aren't very sexy. I mean, You're laughing See, like you you're like it, already no? Maybe you should have one, a sweet and sour sauce. No? You're fine? sweet and sour. Yeah, you dip Yeah, it. soak up. Or ketchup. Like some soy sauce, vinegar, chopped up chili. Yeah, he got those It's wings, chicken wings in where? Winco? Or you went to Winco? Yeah, Winco. Why you like in Winco? It's cheap. Oh yeah, we went to Winco no. Oh, you guys were at Winco? Yeah, no, we went the other day. When did we went? When did we went? Saturday? No, Oh, Tuesday. that's a lot of Tito's. Alam mo? I was almost a bartender. That's the face of a good drink. Yeah. Well, no. Almost I think bartender. our version of a good drink is not what most people consider a good drink. Some people don't want to taste the alcohol, which I think is. Doesn't matter to me. How long has it been now? Like 3 years since I've had a drink. Ito na tuwa no? I get random ways. Oh, that's right. It's not like the Uy, first ang year tuwa I had pa. alcohol You later know, on. you make tuwa na ako na coconut water. It's from your coconut to. blood levels. Ikan sa akong protein niya. Ikan na namurag suwan. sa bugi man niya. Kato man dito Oh, that's right. Naagi man O ka tugas. namurag, pili ang tabaon. Naman sila ibutang. Oh. How much longer do you Nga murag, Marag kanang Barang yung suka. kawayan ba? Okay na. 1 year. Ang Pilipino dito wala. Really pretty close. Around 1 year. Dili man yung bugi. Naamo Dili, dito. oh. Kaya namurag yung mga Sa kagas bugi. I don't know if they want me to still do UAs now, so it could be 4 total, but for the Yung himuling tuwa lami kay katila ko bali na. Katila You said ka 3 more months of probation. 3 years after this 1 year. College pa ko. I don't think that would go with you guys. No, isang cheese. You've been in probation before, haven't you? Hindi din siya. Unsurprised. Gwapo siya ma'am. Uy, gwapo ko nung kay aron uy. Iwat man siya nakugnaw. She kept calling me a girl like majority of the time I've been here, just because I shaved off my beard. Oh, Oh, you didn't get to see that. It actually looked like a beard. si Oli Ray is half Vietnamese, half white, and then si Mark half Australian, half Filipino. And then si Aaron half white, half American. It looked like Japanese. Look like Japanese. I'm adopted, everybody. Adopted ko na siya. Jane siya, hello. Or Napatiyat na nga yun. Murang ni siya bitong part sa katabok. Lagi? I don't know the guy's name. Pee Wee Herman? No, that's not his name. He's skinny and tall. Yeah. In jail. Hey, are you talking about the guy in the Jackass movies? No, I was watching Jackass 4.5 earlier today. 4.5. Kung saan yung bitan? Oh, Oh, I wait. missed out. Oh, when Anchor and I went to the movies? Yeah. I watched The Flash. Ay, ang buhato na to. Yeah, May Marvel's pa. better. Show has too many buttons. Matukuan. The show has too Mga many. ka man na nagsigni. Too many buttons and balls acting. Kanang, Aaron, That's not their whole thing, though. Ano gyud tag sinigugma pero manunod na ta. That's why- Ikaw man What sa movie? movie sa movie na. I if you guys want to watch the Spider-Man movie, I'm down to do everything. You don't have Kasi man. You guys pick. I'll watch it. We already watched the one movie that we were somewhat interested in. There's a, if you want, there's a, like a, I think it's Korean, like love story. Asa man nindot kalingkuranan sa kanang AMC? Regal. They both have theaters. Recliner? They both have auditoriums with recliner and without. It'll just show you when you reserve your seating. If there's a lot of seats, that means it's regular seats. If there's barely any seats, then it's recliner. Show them about the regular one. Yeah. I want that. Most Regals will have. Ko Guardian of the Galaxy show. Oh, yeah. Asa man sa Regal Diri sa Langin? I'm sure there are all theaters. They closed. What the close na? Regal at South Center. South Regal Center? at South Center? Which one No, is? there is no Regal at South Center. It's AMC. AMC. No, Yeah, it's down the street from. Oh, down. Oh, Well, of right course, they're there. gonna close the AMC at the mall. Because I prefer Regal. Yeah, no, you're right though. you like the Regal? Because right next to Twin Peaks. Yeah, across the street.
If you Ah, the same building. if there's a showing for the same parking lot. Regal Yeah. Landing, but that one has like Yeah, because most there is Filipino movies. really? Yeah, that's why I watch movie there. Sa? Sa kanang one, dapat sa may Twin Peaks. The one near to the Twin Peaks. Oh, really? Yeah, I watch Filipino movies there. Oh, that's not Regal anymore. It's nothing now. It's nothing. But I I want watched to the movie there before, yeah. go. It always looked dead. Like the parking lot was always empty. Yeah, patay. That's your third one, no? No. Are you sure you're the one that's drinking? No, I was counting. That was like 7th one already. Okay. I must rate you. My Hindi ko channel. mo gagal ko sa bathroom doon. Good. You could use some right now. Ano mo na siya? No, that's a toenail. Yeah, crazy yun. Hala, nakuha na raw kaya. Kasakit sa kumpiyan ko. Hanggang na doon. Nakoy, kung ano tawag, wala kasi. Kaya ako mag-games na ba? Ang sama niya. Kailan ipapit ang kwartas yung lawas. Yeah. Then, nakay ka ng ragstick, hapa mo ba? That's like a little water hole. Kanya, niya blindfolded guy, blindfolded. Ano may maglugar? Pwede nakadagan man na. Now we have to see this, Mom. Surprise lake. I brought a lot of clothes. I'm definitely swimming. Asa mo na, kita. Mati going floating on the water and everything. Sakit sa Not kumpiyan. not in your, not in here. Hala, buwak na rin. Can you, Andrew? We appreciate. We thank you for your service in this war against the mosquitoes. Tira. You are relieved of your duties. Sabi ko, sakit sa kumpiyan. Why don't you like a Mapos. Sakto na, Roy. Luang na to. Ato lang eksperyahan na lang. Alam ba na yung isip yun? here and then it's called surprise lake. Ito now? Kabaraan na, Roy. Is this a Samsung? Yeah. Samsung. Hi, day, Elizabeth. Dili tugnaw nga ito. Oh, di. Dili eh? Ako na, mga trinil, dili kayo, tubig ako kibog. Di ko kibog na. Elizabeth na, para di mo down na, day ah. Liwat ka sa Why are you kantado. touching my job? Liwat man ninyo day, Elizabeth na. Taga-tabok, giningaw nga. O, taga Manila. Liwat ni Kuan, Jo Almendras, o ni Tio Felix. Liwat ni siya. Nang naliwat ka ni siya, uy. I'm adopted. Adopted. Okay, thank you for watching. Thank you. Thank you. Don't forget to subscribe Please like, comment, and share. Don't forget to subscribe and hit like. and drink as much as possible.